Hello sweeties, so ayan, yun nasa mixing bowl, 2 cups of flour na yon, and half cup of white sugar, and then next, half cup of evaporated milk. Any evaporated milk is okay. So ayan. So ayan, evaporated milk, sugar and flour, and then half cup of butter, and then 1 whole egg. So ayan, these ingredients, this dough is for empanada. So ayan sweeties, mix lang. Ganun. So ayan, mix well lang hanggang mag-combine na lahat ng ingredients. So ayun. And then kapag nakikita nyo na okay na yung mga ingredients, as in nag-combine na sila, i-add na natin ng cold water, 1/4 cup. So ayun, dapat cold na cold talaga siya. Yan. Ganun. So, using our hands, i-mix natin hanggang maging dough na talaga siya, hanggang mabuo na yung dough natin. So, ayan. Yung cold water, para lang maging crispy yung ating empanada. So, ayun. Ayan, dinagdagan ko pa siya ng kaunti kasi medyo dry. Pero, okay na yun. So, yung pag okay na yung dough natin, pag nabuo na siya, i-clean wrap natin siya and lagay mo na sa gilid for 1 hour. So, sweeties, kapag mainit natin pan, lagyan natin ng oil, syempre. So, yung sweeties, kapag okay na yung oil, lagay na natin yung ating garlic. So, ayan. And gisa-gisa lang hanggang sa maging okay na yung ating garlic. So, let's wait. And, ine-next na natin yung onion. Yan, ganyan. So, yun, okay na ang ating garlic. I-next na natin ang ating onion. And, gisa-gisa lang yan ulit. Hanggang maging okay na sila. Okay sila, ganun. Ayan, gisa lang tayo. Ayan, medyo okay na ang ating garlic and onion. So, konting gisa pa yan. Next na natin ilagay ang ating ground beef. So, ayan. And, lutuin lang natin yan. So, kapag naging okay na yung ground beef natin, lagyan natin pampalasa, which is salt and pepper. Nasa sa inyo kung gaano karami ng salt and pepper. Pero kami konti lang. Pero maraming pepper. Konti lang pala yung asin. Pepper yung madami. So, ayun. And mix lang ulit. And kapag okay na, isunod na natin ating carrot. So, ayan. And then, after nyan, i-mix muna natin siya. And then, kapag medyo okay na yung carrot, isusunod natin yung patatas or potato. So, ayun. Ayan, okay na ang ating carrot. Isunod na natin tatas. And mix lang ulit. Yan. So, ayan. Hanggang maging okay na silang lahat, combine na, and lutong-luto na yung mga ating ingredient. So, yun sweeties, ito na yung pinakamahirap na part, which is magmasa. And nasa sa inyo yun kung gaano kalaki. Yung sa amin kasi iba-ibang size, kasi nga pambahay naman. So, ayun. Pero kapag pang business kasi talagang may size yan na sinusunod. And yung iba, nagmamasa sila ng ganyan. Tapos kapag circle na yung dough nila, merong nabibiling parang, anong tawag doon? Parang ano na siya ready to fold na, and may design na siyang ganon. Eh, yung akin talagang mano-mano fold, and mano-mano kailangan isarado yung para hindi lumabas yung ating feelings sa kanya. Charot! So, ayan, sweetie, tapos na tayong gumawa. So, ayan, inabot ako ng 1 hour and 30 minutes para lang i-ano yung dough, tapos ibalot yung mga palaman. So, ayan. Ang nagawa natin ay 20 to 22 pieces or 24, ayan. Kasi yung gawa ko iba-iba guys iba-iba yung size. May maliit, may malaki. So, ayan. Pambahay lang naman kasi. So, ayan. So, ayan, 150 na. So, pwede na isa lang. So,
So, ayan, mainit ang mantika. Ilagay na natin yung empanada ng dahan-dahan. Ingatan ang puso. Ay! Empanada pala. Ayan, para hindi nasisira. Charis! Medyo crispy siya. Sarap. Dinig nyo. Sarap. Sarap. Mauso-uso ka lang kita.